Hi! 5:30 na. Bibitch kami ng 6 o'clock. Ang lamig sobra. Ayun siya. Ay, Tenay! Ang lamig sobra. Oh, naka-jacket ako sa kumot. Si Tita El sila naka-rash guard. Oh, naka-rush guard po kayo, mama ka. Video. Sobra, pinatay namin electric pa. Nakarbuti ko sila may rash guard. Si Ivan, di na nakalabas sa CR. Nilamon na ng kubeta. Alam na namin ba't ang tagal ni Ivan sa CR. Ayaw lumubog ng tain. Ano ba yan? Gitam! Batan! Anak, hindi naman siya. Nag-aaway pa. Ano ba inaarte mo ng damit mo? Umiiyak ka dyan? Kasi iyak mababasa, hindi na kailangan ang... Hi, good morning! Pupunta na po kami ng San Fabian. Good morning, kakain sila yan. May jeep kami! Ay, ano na? Tagal daw! Yan. Wala, nakahikaw pa pala ako. Hi! Magandang umaga! Magandang umaga, everybody! Margie! Ma! Let's go to read! Fish siya diretso dito! Sabi tayo, no? Tamang sabit lang. Sila mami, ay si Mama, si Mami. Hi, guys! Dito na kami sa San Fabian. Yung cottage ay 1K may kasamang video kay tapos CR doon. Yan. Yay! Tapos meron din silang banana boat. Yung banana boat 100 daw. Tapos may kasama na siyang dalawang ikot sa buong beach. Tapos pwede ding maligo sa gitna. Yan. Ewan ko kung magta-try. Pero tala naman, yun yung cottage. Malaki. Almusal muna kami kasi 7 o'clock pa. Hey, dito kami! Babanana boat kayo mamaya! Ayun na sila nga, naligo na yung dalawang bata. Oh. Hoy! Aba! Hoy! Nalunod! Nalunod! Hi! Yay! High tide nga lang yung beach. Tide kasi, kaya O nga po, malaki yung alon, high tide. mamaya siguro, bababa nito. Tanghali. Kasi yung alon lang natin na dito sa gilid. Doon wala. Mamaya. Dapat daw. Kung ano yung sinabi ng sa ko. Hindi pa kasi sinasadya niya ako tao parang hindi naman marunong naman ako. Hi! Papalit na ako ng damit ko kasi maliligo na kami. Sayang walang case ng cellphone pero pag nakita ko siguro bibili ako ng case. Kasi para mapag-video tayo habang nasa dagat. Sayang naman yung vlog kung wala man lang video sa may loob ng banana boat, di ba? Para sa inyo. Kuha lang na bubig. Dadali mo doon?
magbabangka po kami. Magbabangka kami! Babangka kami, guys! Si Mami po! Si Mami po! Hi! Oh, yeah. Din ba? Malamang! Basa! Yes! Tapos mamaya daw kami magbabanana boat. Turistan. Sakay po kami ng bangka. Mamaya pa yun. Kami ha? Okay, doon ako sa unahan. Mamaya muna, itulak muna mo. Tutulak daw. Ah! Yay! Tali dito. Bang, dito yung tali niyan. Oo! Sige, dali. Hindi kayo nagtataka, nakabuka yung tiyan. Pala yung boat na inanuhan namin is 40 pesos. Isang buong ikot doon, tapos pwedeng mag-swimming sa gitna. So yun lang naman ang ganap. Ayun, sakay namin. Wait lang. Ay, may nakatayong sirena. Don't wait us down. Don't be right up. Don't wait us down. Don't be right up. Oh, yeah, baby. Don't wait us down. Do that to pay you down. Don't be right up. Don't wait us down. Do that to pay you down. Don't be right up. Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Gay, talon! Ayan, nabingi ako ah. Nabigay kami dun ah. Dito po kami sa banana boat. Isa pa kami kasi wala kami picture! Ay, Trisha, dito. Sasama ko kayo kung ano ganap na banana boat. 1, 2, 3. Tatlo. Kanta na. Ito na nga kaya namin babalik ko kasi wala kami picture. Dito lang kayo sa bangka. My mom will take over the vlog kasi malakas yung alon. Baka mabasa yung cellphone ko. Yan. Yeah, wait lang mamaya. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, when I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, summer.
12:58 na. And then, ang ganda lang ng weather kasi walang araw. Diba? Di ba kami gano'ng mitem? Namula lang. Ay, mag-edit na ako ng vlog para ma-upload ko na mamaya. Bye-bye. Basta! Sabi hinga. Oo. Wala na iwan doon, wala na iwan. Wala. Check. Wala, wala lang. Kamay ko yun. Check. Yung cheque na iwan. Yung mga bote.